What to do when you travel to Pampanga? Tara, mag-mulberry picking tayo sa Arayat. Tingnan nyo yan, oh, ang dami. Ayan, do you see that? Ang dami. Hitik na hitik. Ito yung pinakamurang eat all you can na makikita nyo kasi for only 20 pesos, makakapasok ka na dito sa farm at lahat ng kaya mong kainin, libre. Be careful in getting and then you. Ang sarap! Good morning guys, nandito tayo sa Arayat, Pampanga. This is RJ Farm at mag-harvest tayo ng mulberry. Madali niyo silang mahahanap via Google Maps at pwede rin kayo mag-message sa page nila para ma-advise nila kayo kung may bunga yung mga puno bago kayo mag-visit. 20 pesos ang entrance fee at pag nasa loob ka, pwede kang kumain kahit ilan ang gusto mong berries. Safe yan kasi hindi nila ginagamitan ng pesticide. Tapos you can fill a cup and bring it home for only 50 pesos. Meron din silang grapes dito. Last year nakapag-harvest na rin sila. Tingnan mo, merong mga maliliit na fruit. Ang season daw nito is around June, July. Pagka namumunga na to, open din siya for picking sa mga pumapasok. Pag nagsimula na raw mamunga yung mga puno, tatanggalin lahat ng dahon para lahat ng energy and nutrients ng halaman ay makakonsentrate doon sa pamumunga niya. And then after around 45 days, pwede na yung i-harvest. Yung una nating dinatnan, nakaprune lahat yung leaves kasi mamumunga pa lang. Itong mga nandito, napagpitasan na raw yan, so may tira-tira na lang ng mga berries. Pwede pa rin daw nilang gawing mga jam yan. Papunta na tayo dun sa mga hitik na hitik yung bunga. Tingnan nyo kung gaano karami yung bunga, nakakatuwa. Tigim tayo. Grabe, ang tamis, ang sarap. Mas lang na pinini. Really kung masal pinini. Itong mulberry, bukod sa ito yung cheapest and easily available sa ating mga Pilipino, di ba? Hirap na hirap tayo sa strawberry, meron na pero mahal. Hirap na hirap tayo sa blackberry, blueberry. Ito, available sa atin, napapatubo natin sa mainit na lugar. Good for digestion, good for the brain, immune system, tapos lowers blood pressure and cholesterol. So it's very healthy as well. Oh God. Pupunuin pa natin to. Hindi ko mapuno kasi kinakain ko. Alam mo daw yung bunga na ripe na. Hindi mo naman siya kailangang masyadong puwersahin pero mahuhulog siya tulad ng ganyan. Yan. Ito yung mga sobrang ripe. Yung mga itim na sobrang tamis. Tutula kasi. Pero kung sa panlasa mo, gusto mo yung medyo may asim ng konti, kuha ka dun sa medyo maroon lang. Yan. At saka mas may crunch. Ito kasi malambot na eh. Pero tinatangan nito sa ay. Ito, hinog na hinog yan. Tingnan nyo ha. Konting, oy, nahuhulog sa lambot ng stem. Pagka talagang... The blackest ones, you can harvest them. Yeah. First time ko makakita ng ganito sa Pampanga, sa mga mulberries na malalaking bunga. Pupunuin ko na yung pangalawa ko kasi baka bukas wala na. Super tamis. May nakita kami dito, ang tawag daw dyan ay 1,000 fingers na saging. Hanggang sa baba bunga yan. Pag daw tinanggal mo na yung puso, hihinto na siya. Pero hanggat di mo tinatanggal yung puso ng saging, nagbubunga yan na nagbubunga hanggang sa humaba. Ornamental lang daw to. Pero pwede na naman kainin. Tulad nito, meron siyang hinog sa taas. Tikman natin. Yan, aliit. Lasang lakatan. Marami sila ditong mga gulay, pero nandun pa sa dulo. Masyado na mainit din natin napuntahan. Malapit dito yung mga sili, ayan o. Sili na hawig siya ng mga pang sinigang, pero kulay red. Laki. Sobrang dami. Kayo ba, alam niyo kung anong tawag dito? I'm not even sure kung gaano siya kaanghang. Pero possible na pag ganito kalaki, hindi sila sobrang deadly spicy. I'm hoping. Try natin itanim sa bahay, baka mapatubo natin. Kaya padalan pa tayo nitong freshly harvest na sitaw. Mercy's Pastillas ni Ma'am Mercy Dison. Anya pong Manyaman Festival ng piyaka mo muna. Karing kuha balong produkto yung arayat ni. Kasi pepakit dala po eh. Ito yung nilalagay sa halo-halo. Carabao's milk. Malambot ya po. Tsaka yung pungayong mo. Manyam. Sarap. Karami ka. Tikman mo, sarap.
Sold out yung mulberry jam nila sa araw na to, pero meron itong mulberry tea. After mag-harvest, medyo nagpahinga muna kami dito para i-enjoy yung preskong hangin. So sa lahat ng gusto ring ma-experience ang mulberry picking sa Pampanga, mag-message na rin kayo sa page nila para makapag-inquire.